And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nagsisisi ako na nagpakasal ako sa taong adik. Pero titiisin ko para sa anak namin. Hello, DJ Rocky. Siguro kung nagbuhos ng kamalasan ng mundo, ako na yata lahat ang nakasalo. Itago niyo ako sa pangalang Capricorn. At ito, ang aking secret file. Lumaki ako sa lolo at lola ko. Kasi parehas ng may ibang pamilya ang mga magulang ko. Nang mawala ang mga nakagisnan kong magulang, doon na ako natutong magwala. Sa edad na 16, nag-iinom at nagyoyosi na ako. Kaya hindi na rin nakapagtataka na sa edad 18 ay nabuntis ako. Pinakasal kami ng mga magulang ng lalaking nakabuntis sa akin kahit hindi pa namin kilala ng lubos ang isa't isa. Moving forward, nagsama kami at nang manganak ako, ay doon ko nakilala ang tunay na pagkatao ng lalaking pinakasalan ko. Adik, sugalero, lasinggero, at lahat na yata ng bisyo ay nasa kanya na. Labis ang pagsisisi ko. Pero para sa anak namin, nagtiis pa rin ako. Hanggang sa dumating yung araw na sinaktan na niya ako. At yun ang hindi ko na kinaya. Bumuo ako ng isang desisyon. Lumayas ako na dala ang anak namin. Nakipagsapalaran ako sa Maynila. Lahat ng hirap dinanas ko. Lahat ng trabaho pinasok ko. Mabuhay lang kaming mag-ina. Hanggang sa nabigyan ako ng pagkakataon maging isang guard. Lumalaki na rin ang anak ko. Kaya masakit man sa loob ko, naiiwan ko siyang mag-isa sa inuupahan naming bahay pag may duty ako. Ginagawa ko pa rin. Wala akong choice eh. Moving forward, high school na ang anak ko. Nag-apply akong mag-abroad kasi alam kong hindi sapat ang kinikita ko rito. Kinuha ko yung isa kong kapatid para magbantay at makasama ng anak ko habang nasa abroad ako. Nag-Saudi ako. Domestic helper ako. Bagamat natatakot ako, iniisip ko pa rin ng anak ko. Pero para sa anak ko to lahat. Lahat ng ginagawa ko. Bakit ko nasabing nasalo ko na yata lahat ng kamalasan? Pagdating ko dito, minalas ako sa amo ko. Overwork ako. 2 oras lang ang tulog ko. At isang nilagang itlog lang ang pinapakain nila sa akin. Naging butot balat ako. Alam kong gusto nang sumuko ng katawan ko pero hindi pwede. Ako lang ang inaasahan ng anak ko. Ramadan noon, tulog silang lahat sa araw. Kunwari, nagtapon ako ng basura. Wala akong dinala kahit ano. Dahil alam kong hindi ako pwedeng lumabas sa Saudi nang hindi nakaabaya. Inakyat ko ang 2 gate para makatakas lang. Pati abaya ng amo ko kinuha ko. Sabi ko sa sarili ko, kung hindi ako tatakas, mamamatay ako dito. Nakipagsapalaran ako. Yun ang una kong labas ng bahay nila. Simula nang manilbihan ako sa kanila. Kaya nang makaakyat ako sa 2 gate na yun, hinanap ko agad ang highway. Sabi ko sa sarili ko, bahala na. English lang ang alam kong salita. Grabe yung hakbang ko, kabog ng dibdib ko. Naghahalo na't sipon at luha ako.
Wala akong alam sa Saudi. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Wala akong dala kahit ano. Kahit magkano. Nagulat na lang ako nang merong isang taxing tumigil sa tapat ko. Nagmakaawa ako. Can you please bring me to the Philippine Embassy? Buti at nakakaintindi ang Pakistani driver. Sabi niya, "Where is your ikama?" Or passport. Sumenyas ako na wala. And to make the long story short, tinulungan ako ng driver. Nadala ko sa bahay Kalinga. Ang hindi ko alam, nakapag-report na pala ang amo kong babae sa pulis. Gumawa siya ng kwento na nagnakaw daw ako. Ganun pala kabilis doon. Natuntun ako ng pulis sa bahay Kalinga. At kinuha ako para ipakulong. Oo, nakulong ako. Mahigit 1 buwan akong nakulong. Hindi ko alam kung makakalabas pa ako. Ang tangi kong dala, yung larawan ng anak ko. Siya lang yung nagpapalakas ng loob ko. Wala akong pinagsabihan sa tunay na kalagayan ko sa Saudi. Ayokong mag-isip ang anak ko. Ayokong maapektuhan yung pag-aaral niya. After 1 month, bigla akong tinawag ng pulis. May dalaw raw ako. Laking gulat ko nang makita ko yung amo kong lalaki. Siya ang dumalaw sa akin. Humingi siya ng patawad sa ginawa ng asawa niya. Inasikaso agad ang paglaya ko. Pinauwi ako ng Pilipinas. At sa Pilipinas naganap ako ng trabaho. Dito ko na nakilala ang pangalawang lalaking minahal ko. Nagsama kami kasama ng anak ko. Kalauna nabuntis ako. Pagkapanganak ko, nag-decide akong mag-abroad ulit. Mag-iisang taon na ako sa abroad nang ibinalita sa akin ng kapatid ko na dinala ng kinakasama ko yung anak namin. Grabe yung panlulumo ko. Lumipas ang taon, nag-cross country ako. At imbes na umuwi ng Pinas, naganap ako ng mas magandang trabaho. Palibas ay natuto na akong mag-Arabic. Madali akong nakahanap ng trabaho. At dito ko naman nakilala ang pangatlong lalaki sa buhay ko. Nagsama kami sa ibang bansa at nabuntis ako uli. Kinailangan kong umuwi sa Pinas habang hindi pa halata ang tiyan ko. Nung una, hanggang makapanganak ako, okay pa kami nung ama ng pangatlo kong anak. Pero bigla na lang siyang naglaho. At nalaman ko na lang na may pamilya pala talaga siya dito sa Pilipinas. Pagkatapos kong manganak sa bunso ko, napapansin kong madalas sumasakit ang left breast ko. Akala ko kulani lang, hanggang sa dumating yung puntong hindi ko na matiis ang sakit. Doon na ako pumunta sa ospital, maraming test ang ginawa, hanggang sa nadiskubre kong may cancer ako. Oo, may breast cancer ako. Halos lahat ng santo tinawag ko na. At nagmakaawa, nabigyan pa ako ng mahabang buhay. Kasi iniisip ko yung mga anak ko. Para sa mga anak ko. Pero wala, lumala ang lagay ko. Kinailangan kong magpakimo. In-advise na rin ako ng doktor na kung pwede ay tanggalin ang breast ko. Pero hindi ako pumayag. Lahat ng gamutan ginawa ko, pati herbal, sinubukan ko. Nawawalan na ako ng pag-asa dahil pakiramdam kong walang pagbabago. Bumagsak ang katawan ko. Tinaningan na ako ng mga doktor. Wala na akong choice. Kundi magdesisyon. Magdesisyon ng isang bagay na ayaw ko naman talagang gawin. Ibinigay ko yung bunso ko sa magulang ng ama niya. Ang sakit, daig ko pa yung pinatay. Doon dumating yung pagsuko sa sarili ko, sa Diyos. Isinuko ko lahat kay Lord. Inahabilin ko lahat sa Kanya. Humingi rin ako ng tawad sa lahat ng pagkakasala ko.
lumipas ang halos 3 taon. Nagulat na lang akong kinausap ako ng doktor na wala na akong dapat ipag-alala. Cancer-free na raw ako. Hindi ako makapaniwala kaya nagpa-second opinion pa ako. Pero pareha sila ng sinabi. Talaga palang walang imposible sa Diyos. Kaya simula nun pinangako ko sa sarili ko na hindi ko sasayangin tong second life na ibinigay niya sa akin. Kasi alam ko hindi pa huli ang lahat. Gusto kong bumawi sa mga anak ko. At gusto kong mabuo kaming mag-iina. God really loves me. Himala akong nakasurvive. Ang panganay ko, nakatapos na ng pag-aaral. Alam mo, DJ Rocky, pinilit niyang mabuo kaming mag-iina. Kinuha niya yung pangalawang anak ko. Bagamat kulang pa rin kami, umaasa akong balang araw magkakasama-sama kaming mag-iina. Para sa bunso ko, sana wag kang magtanim ng sama ng loob sa akin kung ipinamigay man kita. Alam kong gagawa ng paraan ng Diyos para maipadama ko sa iyo kung gaano kita kamahal. Kayo ng mga anak ko. Sa mga lalaking dumaan sa buhay ko, salamat din. Kasi binigyan niyo ako ng pagkakataong maging ina. In God's will, maitatama ko rin lahat. Ngayon, masasabi kong malas man ako sa lahat ng ama ng mga anak ko. At ipinadanas man sa akin lahat ng sakit at hirap, maswerte pa rin ako. At naniniwala pa rin akong may magandang plano para sa akin ng Diyos. May magandang plano para sa amin ng Diyos. Sabi ko pa nga sa sarili ko, meron pa bang sakit ang makapagtutumba sa akin? Ilang beses man akong nadapa, itinayo pa rin ako ng Diyos. Sinubukan niya ang katatagan ko. Kahit ako sa sarili ko, hindi ko alam kung paano ko nalampasan lahat ng yun. Pero nakaya ko sa tulong ng Diyos. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Capricorn. At ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.